Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. So today, mag-unbox tayo. Pero before that, I would like to invite everyone na i-like at i-share ang aking mga videos for a chance to win a free skincare product package and also 2 UNIQLO for men shirts. So ayan, i-share at i-like nyo lang ang videos ko. At kung hindi ka pa subscriber, don't forget to subscribe to my YouTube channel. Missing someone. Love with all your. This is one-step hair dryer and styler. So, ayan. Ewan ko kung nakikita nyo ito sa Facebook lately. And kasi, nag-sale siya sa Lazada. So, from 1,000 pesos, naging 745 pesos na lang siya. So, since ako naman talaga is gumagamit ako ng flat iron. Yan, ito. And gumagamit din talaga ako ng hair blower. So, sabi ko, why not try this product na magagawa yung dalawang yon into one. So, eto na siya. At ilalagay ko ulit sa description box kung saan ko to nabili. So, ito yung box niya. In-insert ko na rin yung video kanina ng unboxing ko. So, ang makikita mo lang yung one-step hair dryer na title niya. Buksan mo yung title niya, barcode. And, syempre, ito. O, diba? Straightening and drying in one. And, syempre, ito mga kung anik-anik ang nakalagay dito ay faster, less damage, lightweight design, model number, voltage, and power, and kung saan siya galing na bansa. So, kapag binuksan natin siya, ayan, ito na siya. Ang laman lang niya is, wala lang laman. Manual. And ito yung mismong product. So, wait lang. Tingnan muna natin kung ano nakalagay sa manual. Power brush, model number, at yung mga model nila. Syempre, ang gaganda ng hair nila. Tapos, thank you for purchasing, blah, blah, and safety instructions, maintenance and care, warranty, and no. So, ito siya. Magaan. Actually, magaan siya. Kahit sobrang laki, magaan. And ito yung cord niya. Mahaba rin naman. Pwedeng dalhin sa office. Kamusta naman yun? Pwedeng dalhin sa bag, actually. Okay. Ito yung cord. So, may nakalagay dito na note na warning, burn hazard, huwag papahawakan sa mga bata, keep away from children, and caution, this product can cause burn to the eye. So bukod dun sa mga brush niya, meron pa siyang parang maliliit na, meron pa siyang maliliit na parang sukulay dun. Para nga naman kapit na kapit yung buhok. So, kumusta naman? So, ito yung power niya. Naka-indicate dito kung high, medium, low, and off. So, ayan, tara, try na natin itong one-step hair dryer and styler and tingnan natin kung anong magiging effect niya sa hair ko. So, usually, kapag nag-boblower ako ng buhok, so kaya nakataas yan, hahati-hatiin muna natin. Kumusta naman yung naiya ko, kita-kita. So, ihahatiin muna natin yung hair ko. So, from ilalim, try muna natin ilalim. Actually, kaliligo ko lang. So, ganyan talaga yung texture ng hair ko, lalo na pinalayer ko siya. So, talagang kailangan may volume yung buhok. Kailangan ko talaga na laging naka-blower, lalo na kapag papasok sa work. So, ayan, hinahati ko muna yung buhok ko. So, ito, itatry natin dito. Basa pa siya eh. Excited na ako, guys. Kamusta naman? Saan ba ako nakatingin? So, kapag sinaksak mo siya, iilaw siya kagad na nasa off siya. So, itatry muna natin yung low.
hindi siya masyado nag-work sa buhok ko. Siguro sa texture na rin ng hair yun. And nagulat ako sa sounds niya kasi sobrang ingay pala niya. Sobrang lakas niya. Maingay pa siya sa blower. So anyway, sanay naman ako. Pero ang katumbas ng low niya, yung parang one ng ng hair dryer. So try naman natin yung medium dito sa kabilang part ng hair ko kung mag-work. So, ito yung effect ng low. So, ito yung medium. So, ibig sabihin, ang bagay sa hair ko talaga ay medium or high. So, ayan. Kita niyo naman, oh. Naglukob siya in fairness at saka ang bilis niya matuyo. Nagulat lang ako kasi yung lapit Nagulat lang ako kasi yung low ang ingay, yung medium less ingay. So, try natin yung high, baka hindi na siya ganun kalakas. Pero ganun siguro lakas yung init niya. So, try na natin. So, ito yung unang half ng hair ko. Yung high and yung low, pagkaparehas sila ng ingay na kine-create. Yung medium, less noise. Tapos, para siguro sa mga maninipis ang hair na katulad ko, I would recommend na medium na lang ang gamitin nyo. And also, nakakagulat din siya kasi ang galing niya. Natuyo agad yung buhok ko. So, very promising naman siya. So, itatry ko ang tapusin na yung buong buhok ko para makita na natin yung finished product. Na-amaze talaga ako sa kanya. Kumusta naman at lukob na yung buhok ko. At nagka-volume siya, in fairness. Hindi na nga kailangan siguro mag-iron. Sobrang na-volume yung hair ko and ang bilis lang yung natuyo and very promising tong product na to. So, ang technique ko sa paggamit niya, so later on matututunan nyo na rin naman kung paano. So, this is my first time. So, ang technique na ginagawa ko is yung ibabaw muna, parang nagsusuklay ka lang ba muna. Yung ibabaw muna ang gagamitan nyo, ang stroke nyo. Tapos, pag medyo dry na yung ibabaw, tsaka naman yung ilalim. So, ito na mga ka-story, ang finished product ng ating one-step hair dryer and styler. Grabe, ang ganda ng product na to. For 745 pesos, kumusta naman? Hindi mo na kailangang pumunta sa salon kung katulad kung mami ka na sobrang laging on the go at laging kokonti lang yung oras mo para sa sarili mo. Pero kailangan mong magmukhang presentable. I would recommend na bumili ka ng isa nito, promise. Kasi, hindi mo na kailangan mag-blower, hindi mo na rin kailangan mag-plancha-plancha. Para ka lang nagsusuklay. So, ang nagustuhan ko sa kanya is, madali siyang gamitin, oo. And pangalawa, medyo mainit pero tolerable naman. So, pangatlo, ayan. Ito lang naman yung product, finished product. So again
guys, this is not sponsored. Grab one yours now, order na kayo dito sa shop na to. And don't forget na mag-share, mag-like sa aking mga videos. At kung hindi ka pa subscriber, mag-subscribe ka na para maka-join ka kasi malapit na akong mamigay ng free skincare product para sa mga girls at 2 UNIQLO t-shirts naman para sa mga boys. So, birthday ko on August 4. This is also not sponsored. This is just my way of saying thank you to everyone who is always watching my stories here on Evan Stories. Again guys, thank you all so much for watching. Don't forget to like, share, and subscribe sa aking videos. And i-click mo na rin yung notification bell para ma-notify ka every time meron akong bagong uploads. Thank you guys for watching and keep safe. Bye! Mwah.